ko idinaya ng taong sa taong bayan yung yung right to peacefully assemble there is a criminal offense. Mm -hmm. So ang mayor ay repeat yan hindi yan discretion ng mayor na maggrant or hindi maggrant ng rally. Mm -hmm. Kasi ang rally hindi kailangan ng permit. Kailangan ng permit sa paggamit ng public place but rally per se hindi kailangan ng permit kasi It is already a constitutionally guaranteed right. Uy, uh, Mark, kanina as you've said, 100 meters away ang mga authorities natin from the rally. And uh, sinabi mo rin na dapat may clear and present damage. And danger. And danger. Danger yeah, yes, yung rally na to. And uh, can you specify um, the the limitations of uh, the officers na na dapat nilang i okay. um pagampanan during the public rally. Ano yung mga dapat gawin ng mga peace officer? Uh, ano yung mga pinagbawal ng mga ng gawin ng mga peace officer? Kasama doon ang mayor. First, ang mayor bawal si bawal niyang i-deny without any reason. Unjustified or unreasonable denial is not allowed. So, unreasonable denial on the part of the mayor is not allowed. Kailangan kung i-deny man niya, kailangan may basihan. It should be a clear and present, there should be clear and present danger. And kailangan bigyan ng pagkakataon ang mga organizers na magpaliwanag. Kailangan, siya, big, kailangan bigyan ang mga organizers ng due process. Hindi pwede basta-basta lang na i-cancel ang permit. Or hindi bigyan ng permit. Otherwise, violation yan ng batas kasi sabi ko nga ang mga mayor, ministerial siya hindi siya discretion ng mayor na magrally or hindi magrally. second ang mga kapulisan ibalik ko palagi kung babalikin to, bawal silang magdala ng kanilang mga service firearms. so during the rally bawal ang mga kapulisan na magdala ng mga firearm nila. kung mayroon mas silang mga barrel dyan, dapat iwanan nila sa kanilang mga opisina or sa kanilang mga sasakyan kung pupunta sila sa rally within 100 meters bawal nilang dalhin ang kanilang service firearm or mga baril bawal nilang dalhin yon kung ang pwede lang dalhin mga batuta lang ang pwedeng nilang dalhin at saka mga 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 shield mga ganun din diba? may mga shield yan sa mga rally yon ang pwedeng mm -hmm. nilang dalhin and bawas lang gumamit ng mga tear gas mga water cannon mga uh, smoke grenade bawal nila bawal nilang gamitin yon except pag may violence on the, on the part sa mga nag-attend ng rally pag may violence of course pwede nilang i-depensa ang kanilang sarili and disperse yon ang mga nag-rally so pwede nilang gamitin ang mga tear gas, mga mga smoke cannon, uh, smoke grenade, mga water cannon, pwede gamitin yan but only in case there is violence. Yun. As you further specify the limitations of the law enforcement officers, may mga penalties bato to pag nilabag nila yung karapatan ng mga tao? Of course, may penalties. Yung mga sinasabi ko, in fact, ang ang mayor na, na nag-abuso sa kanilang kapangyarihan is a criminal offense. Hmm. Hindi yan, hindi, hindi lang yan administrative offense, is a criminal offense ang mga kapulisan na magdala ng baril during the rally is also a criminal is also a criminal and also an administrative offense. Mm. So may mga penalties yung mga nanggugulo is also there is also a criminal and administrative offense. Ang mga penalty diyan sa mga sa mga ganyang kaso may depende sa nature ng kaso but normally ang penalty diyan is 6 months one day up to 6 years ang penalty. So, lalo na yung mga mayor na nag-deny. Six years na pagkakakulong or suspension? Pagkakulong. So, may kulong to. Six months, one day to six years na kulong. Lalo na yung mga nang sa kanilang kapangyarihan. Kasi very clear ang ating batas. Ginaguarantee kasi ng ating saligang batas, yung tinatawag na freedom of press, freedom of expression. Kasama doon, right to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. So, kung, kung i-deny yan ng taong, sa taong bayan, yung yung right to peaceably assemble, there is a criminal offense. Mm. So, ang mayor, I repeat yan, hindi yan discretion ng mayor na mag-grant or hindi mag-grant ng rally. Kasi, ang rally, hindi kailangan ng permit. Kailangan ng permit sa paggamit ng public place. But, rally per se, hindi kailangan ng permit kasi it is already a constitutionally guaranteed right. So palagi sila sinasabi yan kasi there is no such thing as no permit, no rally. Ang no permit, no rally, ang ibig sabihin doon hindi yung permit para sa rally, but ang permit sa paggamit ng public place. Mm, down to my last question, Kuya Mark. You've said kanina na hindi kailangan ng permit in conducting a rally sa Freedom Park. Now, ang Freedom Park ba is it built for the people to assemble a rally? Um, a ano ba ang uh, bakit special ang Freedom Park para sa mga tao? Ang Freedom Park nakalagay yan sa ating batas na yung every city or municipalities or uh, may i-declare sila na area considered as freedom park. Mm -mm. Kasi part yan of the constitutionally guaranteed right to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. Ibig sabihin, may Freedom Park talaga kasi we are a freedom country, we are a democratic, we are a free country, we are a democratic and republican government. So therefore, kailangan may area na matatawag na Freedom Park wherein hindi na kailangan ng permit doon. So there is a city or municipal ordinance na mag ng isang area as Freedom Park. Normally, ang Freedom Park, Jade, hindi doon sa mga kabundukan ng isang probinsya. Mm. Hindi doon. Or hindi pwede na ang Freedom Park ng isang munisipyo, isang city, doon sa pinakamalayo, pinakadulo ng kanyang city or municipality. Clear ang sabi ng batas. It should be centrally, uh, cent located in a central area, in a poblasyon area. Kaya mm. sa poblacion area, at least malapit, uh, within the city, center sa city, para at least ma madaling puntahan ng mga tao. At malapit siya, attorney, sa mismong city hall o munisipyo? Not necessarily. Okay. Basta at least center siya. Center siya ng bayan, mm -mm. center siya ng city, kailangan yun, ang Freedom Park. Kasi pag may Freedom Park, sabi ko nga, hindi na kailangan ng permit kasi the mere fact na Freedom Park yan, may ordinansa na diniclare yun as Freedom Park, automatic nagbigay na siya sila ng pahintulot na gamitin yung Freedom Park para mag-express ka ng grievances against the government, peaceful to assemble. Ang kailangan mo lang uh, magpa-register lang doon kasi to avoid any conflict of schedules ng ibang mga grupo. Pero halimbawa attorney kung ang isang Freedom Park ay nilagyan ng mga traktura tulad ng mga nangyari dito sa rally dito sa Dumaguete attorney eh, ang sinasabi ay i-renovate. -re eh, biglang on that day na may rally ang uh, maisog uh, dyan mismo sa Freedom Park aba biglang may ano blessing ng mga traktura? There, that is a criminal offense. Mm -hmm. So hindi lang yung ginagawa is pwedeng grounds, is a criminal offense yan uh, pwedeng pwede masuspend ang isang governor, isang oh, mayor okay sa pag-abuso ng kanilang kapangyarihan kasi ang Freedom Park hindi kailangan ng, ng pahintulot nila. Mm. Ang Freedom Park, the mere fact na dineclare yan as Freedom Park, there is already a pre-approved pre-approved permit. Yeah. Ang tawag doon, hindi, hindi approved permit, pre-approved permit. Wala pang, wala pang rally, may permit na. Kasi oh. pre-approved permit na pag Freedom Park. Ang mga suwain hindi ka kailangan kumuha ng permit kasi nagbigay na ang, na ang government ng pahintulot na gamitin niya 'yan sa pagrally. Ang purpose lang na pagpalista ka doon para hindi ma-conflict ng schedule. Mm -hmm. But hindi ibig sabihin na nagkuha ka ng permit. Wala lang permit na sa Freedom Park kasi may may tinatawag na general approval, pre-approved permit na oh. 'yun 'yan.